Welcome to Filipino TV. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. Andito po tayo ngayon sa Lingayen Beach, Pangasinan, Philippines. At marami na po dito na nagbago at binabago pa rin sa kasalukuyan. Marami na pong mga negosyo po dito gaya ng ukayan at mga food strip na marami pong pagpipilian. Sa ngayon po ay maraming tao po sa ngayon po dahil sa Labor Day po natin, May 1, 2026, at mabuhay po ang manggagawang Pilipino. Awat loobin ng Diyos na makapag-survive po tayo lahat kahit na po mataas pa rin ang ating gasolina. Maraming salamat po. Maging bahagi po kayo sa ating channel Filipino TV. Thank you very much. God bless everyone. See you in our next video.